morning guys! Nandito na naman kami mga ka-dragon. Magkuha kami ng kape. Or magkapakapa ng kape. magkapa kami ng kape. Baka sakaling mayroon. At mababaw na. Tara guys, samahan niyo kami. Let's go! Let's go! Let's go. Let's go. Nakaraos ka antay sa intro. Karaos antiligaya. Din ako. Oh, sige ha. Sunod din na sa antipasay. Nag-intro na ako minsan. Ako, wala tayong kan. Handa na ang kanilang sibuyasan. Charan, walang tubig. Dali. Tayo mo nang antay. Dito na tayo mag-iwan ng gamit. Lilinong. Ha? Lilinong. Ay mabilag ako tinong mamuyo kanya. Lusob mga mare. Sakali, nakarami. Wala man lang kasing maligaw na alimango, no? Ba't kaya ayaw ng alimango sa tabang? Eh ba't yung talangka na bubuhay naman? Yung sapa-sapa sa kanal ko, yung mga malaking kanal. Di ba mayroon pa rin dito sa kwa at nabulag-bulabog. Ay, kami na ko na kasi maniwala na ako mayroon. Saka ka palang mag-upa. May ukyang? Yan na. Madarat oh. May ukyang oh. Di nga paglaganan mo siya. Ay, maano siguro ang kaya ngayon, malinis eh. Nabasati ko. Tiyang matalala. Siguro nasiksarod. Alangan, mayroon agad. Nasiksarod harap sa ukyang. Kadi alam mo. Nasiksarod. Marigat mo na, wang maala tayo. Gap-tuga. Ukyang naman yata itong makuha namin guys. Gawa ka, ay na. Walang kapi pa guys. Hindi ka tagkumaw. Alam ni isyo. Misbok. Sarap. Sarap. Kalamig man. Magdalo magdabikot yung pasta. Oo. Parang kasi na ano na magbibirak ko din eh. Magbaha. Mamaya ka nagpapagis mo. Ipagkapanin ko na bulasak na bulasak. Oo. Mamaya yun sila magsilabasan. Puro mo ukyang. Puro yan guys, ang aming nadalapos. Kaysa akong madalapos mo. Yumanin. Apa Ne, maglalakal guys. Naku, hindi ko makakapa. Hirap na magkapa pag naka-gloves. Dito rin ba naman? Kaya nga, hindi nag-glove. Mamaya na tayo mag-gloves. Hindi na rin na. Hindi sa kayang tapong. Tapungkan ay. Ito kadami ukyang oh. Ito lang makuha. Oh. Kami. Guys, wala kaming nakuhang kape. Tuloy ang nakuha namin guys. Wala akong ulam mamaya. Kapi mag-request na dyan ako. Ako na. Kakauwi mo lang ng dilata galing Oh, USA. Ang lalaki oh. Puro guys, naubos na guys. Ubus agad. Pinagparte-partehan ng apa. Ginaon sa school. Gusto nila eh. Binaon Wala, ang dami dito ng ukyang. Baka makarami tayong ukyang talaga. Hindi na nagdakti mo kanay.
Saan ka mong ta? Alay. Ano mo? Silak to. Suglay. Silak to. Guys, ito. Itong ulamin ko, guys. Hindi rin yan tayo. Yung silan mo na yan, napakain ka ng kuhang. Ay, nakasarap, guys. Sarap isisig Wala na. kaming nakuhang kwan. Di yan na lang. Kawawa naman sa ang Ligaya. Ay, na. Ay, no. Lambutan. Ngay, kagudok yang. Oh, mula kape. May bil ba ito? Ano po? Nagkapisa na lang ko. Nakapatagar-gar nga sila mga gusto. Matagod naman yung position mo na ganyan. Busog Tuwad-tuwad. ka na lang din eh. At abukot ko nga, malamlim man na. Alangan mali mo basa. Tatawan na Hindi, nga. tanggalin mo na yung kulo. Lagay niyo lapta. Marami naman nalalagpasan. Talaga, araw, may kape na ako, maliit. Yun. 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 Ayan, nagbuta. Yan, may kape na. First time. Pag marami-rami sana tayo. Kaya lamig. Hindi. Lagyan mo lang ng langis yan. May samra pa ako eh. Nung pag nakuan mo na, hindi na malamig. Nagdala ako ng samra ko pag uwi eh. Nauna lang yan. Yun, Galing. pangalawa. Santipasing mo naman. Baka nurumurumot tala Ay, mo huwag mo ha. tanggalin yung kanya. Wag. Paa? Na, nagadukyam na. Ayaw ko magganto. Ano dyan nga muna. Hindi ko makapaan ng maayos. Madugkot eh. Ayun mo, ganaw. Nakalimulong na talaga. Oh my goodness. Wah, haha. Siyang timaw, daldalapos ko Hindi mo, hindi pwedeng hindi tanggalin yung mukha niya. I-crispy kaya natin, iprito. Yung, Ito. Pag marami tayong makuha, no? yung kwan, talang ka. Hindi itong kiyang. Paano? Hindi, iprito. Yung, Parang ganun kay ano? Kay Lukan. pidpidot mo pa. Ikirog mo lang yun sa mga iyot na mantika noon, te. Oo. Tapos lagyan mong silip po. Bigyan masinyaw. Pindat na lang dyan. Ano nga tap meron na naman? Ayun, laki oh. Naku, santipasing lang magkain. Mukha yung nakuha mo rin. Napunon dito kailangan. Buti na lang malilim dito sa ating pinagkukunan. Ayaw magpara. Gusto lang din namin mag-thank you pala sa mga bago nating subscribers. Ayan, thank you so much po. Sana mag-enjoy kayo sa Thank you aming mga sa video. pag-subscribe sa Team Defel. Dami na oh. Sa mga ngayon pala nakapanood ng aming pagtutulya, ayan. Dapat guys ang tinatarget talaga namin dito is yung talangka. Kaya lang wala eh. Mailap, ilan lang yung nakukuha namin. Sayang din, pa. sayang din ito. Di natin Sayang din makuha. ito. Ikuan namin ito. I-crispy. I-crispy fry. Oh, masarap 'yon. Parang manok ah. din yan. Parang manok. Masarap din yan sa tinola. Nung araw, antimaba din yung buhok mo. Hindi. Hindi ko napadasan, mahabang buhok. Pero maigsi lang. Ang buhok ko nung dalaga. Yung paglog. Baa? Ubal. Magklase na. Ubal. Upa pala noon, upa. Siyagi pa ya. Siyagi. Ganun mo lang gupit noon, mga siyagi. B-shape? Style ko. Yung kuan mahaba dito sa loob, dito sa ibabaw may ikse. Siyagi yun. Shaggy de. Siyagi. Shaggy. Ayun na rin. Kaya din ko yung napakinggan. B-shape. B-shape. Style ko. Anong gusto mong gupit? B-shape o style kyo? Ako mapulot mo yan. Nakaano mo po ito, siyagi. Modern po. Alam niyo rin siyagi? Ano ba yung siyagi? Yung maba daw sa ano. Mahaba dito sa baba, dito sa taas. Ganun, di ba? Trim-trim lang. Siyagi. Tapos Shaggy, pag yung sa naganay. ibabaw ay maigsi. Tapos yung kuan, bob. Yung bob. Yung pantay dito ay. Kayo lang gagupit nun? Yung mga nagagupit din eh.
Yung kalaro ko guys, ikwento ko lang sa inyo ah. Hindi niya nagustuhan yung yung kanyang gupit. Ay talagang kinuha niya yung mga gamit niya dun sa niya, damitan niya, tapos sinira niya yung banggirahan nila, nagwala-wala siya. Si Baliling ay. Kaya na naman normal. Sino po cage? Si Bidji. Sa Auntie Bidji, marami nang napagura ng mga bata yun dahil sa gupit niya. Isa na ako doon. Tao mo pagpisan hindi ngamin. Pero dati si Basta Baba lang rin makagupit eh. Natuto rin ako maggupit. Sa sarili ko na. Ipat tayo sa kabilang side guys. Doon sila nagpunta siguro. Andyan na kami. Agbabatungol da ka. Ngay. Ba't ako walang makuha? Ano yung babatungol? Ang kakasama. Tama ba? Nudli. Pinaligiran. Paan na rin pala yan. Napunlay! Napunlon. Napunlon na eh. Lipat na kaya doon. Gipakbag ko. Mga dalawang ganyan pa. Ano mo nakarga na dyan? Kaya pag nakabalong tabakaw ha? Hindi nakapantindaan. Ito yung diktil na bilap. Naglami isa. Parang nakakagatin o daw Parang jelly. jelly, parang kaong. May kaon. Welcome. Lan piligaya. Napunlan guys na. Ilan lang yung nakuha mong talangkante? Tatla? Walang yata. Si! Si! Naman na tagbagay sa tayo. Ano yun ante? Kulipsi. Kulipse? Oo. Bakit Eclipse? Ha? Eclipse? Kulipse? Hindi nga ante. Kulipsi. Lunar eclipse? Lunar ba tawag daan? Lunar ba? Solar. Lunar. Lunar eclipse. Oo. Sante ligaya ano? Eclipse. Kulipsi. Gawin mo ka na. Magkulipsi ko Gawin mo na na lang kayang eclipse. Ante. Eclipse. Kulipsi. Kulipse? Eclipse. Bala ka dyan eh. Di si kanidi ka kung di ba bakit nagkulipsi ko na ada. Kulipsi. Ay sigurong Ilocano ng kulip. Wala ka, nandiyan ka na sa kwan. Eclipse, kulipsi. Nandiyan ka na sa sulok. Ito magana tagpaisaw. Nalalim na dito yan. Sa sante? Napukaw ni patangkita nga. Ulalamig. Ala, malalim. Na, hindi tayo maka ano. Dalo. Huwag na dyan masamag. Hindi na daw na. Padalaw. Magbatok ka. Ni, dalo. Sino yung madarat kanina ay? Kadami yun eh. Yan baba. Haray ko, haray ko. Sandali. Baka isa na nga lang yung makuha mo. Makawala pa. Makawala pa. Ay. Oh, makan mo. Patagal na rin. Dali ay. Ikaw nga dyan, malaki nga to. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray! Aray! Malaki. Malayo sa bituka. Alam ti paseng. Alam ti atala. Gatigar. Gatigar-gar na yun. Mag-ahon ka na doon ante. Dugo ka. Hindi ipi na ngamin na. Hindi kayo pwede sa kwan. Sa Bagyo. Bagyo. Nagahangin pa kaya lalong galamig. Nakailang bagyo na kaya. 5 na. Kasawa sa Bagyo ante, no? Oo. Dapat sa iba naman. Hindi, Boracay, naka-Boracay na rin kayo. Kaya hindi Nagburakay na rin tayo. Ano na lang tayo, Puerto Galera. puro plano. Hindi natutuloy. Nakalimang Bagyo na kami sa panaginip. Puro mga pangarap. Puro daw pangarap. Laging pangarap sa Bagyo. Hindi natutuloy. Paripot tayo ngamin. Busy.
Tara na, nilalamig na si Tita Ligaya. Ina! Kanina pa yun eh! Baka ulag. Tayo. Gawid tayo. Tayo. Ako dito. Magsidang time guys! Nakarais na naman. Ng hapunan. May kalahati din yung alat nanda? May kalahati? Ayun. Hiram na kulay. Nakarami na kami guys. Pwede na kami. Ta. Ano, maasay mo pagkantay mo. Ay, magkuha sana tayong ukyang. Wala pa tayong bit, ano. Hindi kayo, hindi ka nangalakpay. Magnakay mo ulit ka. Malamig. Malakas ang amihan. Kaya nga. Baka nakakaya po. Bakit kami tinayaw? Baka nito. So, ayun na nga guys. Ngayon na natin lulutuin ang ating nakuhang tulya. Ayan. Bali, binalatan na nila ang Tilagaya kanina. Ano nga tawag dito, ante, oh? Pinalkang. Ayan. Ayan na siya. Simple lang ang aming recipe ngayon. Ito lang ang katapa. Ayan. Si crispy fry. Ito lang guys yung nakuha namin no, na isang timba. Ayan, simple lang to guys. Lagyan natin siya ng breeding. Ito may lasa na kaya hindi na natin kailangan ng mga sibuyas at mahal ang sibuyas. Ayan o. Ito ang ating crispy tulya. Ayan. Para konti ang makain nila manghang eh. Bago nating recipe guys. Crispy tulya. Lagyan pa natin ng ano. Parang dami. Mas lalong mag-anghang eh. Ayan guys. Start na tayong magprito. Pati mo guys. Ayan. Ganyan lang siya. Mukha siyang chicharon. Ay, pa dito na. Dahil mag-isip. Oh, di ba para siyang ano? Para siyang ito pa ng ano? Ito pa ng baboy. Ay, ang sarap niya. Crispy. O, di ba? Ito na. Ito na to. Gusto mo? Next batch. Kahit ganyan yung pala ikon, nagwali-walay. Ganun talagang tayo pag gusto nyo katabahan na magahiwalayan. Ito na yung sandok tita. Thank you. Ay! Ano to? Chicharon. Chicharon. Okya. Ay, loo. Hintay lang natin siya magpula-pulaan din. Luto na siya. Daming sinampay guys, oh. Katatapos lang na maglaba. O, diba? Parang Kanina, nakukyang, naglaba, nagluto. Pag-roll. Doon ka sa kabila niyo.
Taga-alalay. Kung lapit makamasinog ay mabasag yung plato. Taga-alalay, sabay kain. Putik mo. Nagbarang pa ng gulay. Huwag nga natin. Ay, baguring na yun. Ang lapit. Okay ko. Last batch. Tas. Tunay. May pati Meron pa ang laglag. Ako muna siya dali. Hindi mo yun masunog na. Ingat nila. Yung natira ko, sunog na. Sayang. Kainin pa ni Unis yan. Nakaiba. Sa mga gustong gumaya guys ng aking recipe, napakadali lang. Napakahirap. Kumuha lang kayo ng ukyang sa ano, mga ilog-ilog, and then, ganito lang, crispy fry. Bagay doon, sayang. Sabaw mo. Ayan. Kuha ka ulit bukas, ante. Oo, masarap pala eh. Sarap talaga yan. Yung sa atin kasi hanggang lang sa inabraw. Bagoongan. Matisan. Kamatisan. Yun lang. Masarap rin parang ganyan eh. Mas masarap pa sa yung dumanghang. Maahang ba? Maahang? Ay, sa sili sa ano, sopa. Haluin mo ni. Oh, ang crunchy niya, oh. Ayun o, sandok. Masarap pala kung ganyan. Huwag nang mag-inabraw. Pwede mo ng ulam to na. Huli ka. Mas masarap pa sa fried chicken. Hindi nang ulam niya na. Parang naka-fried chicken ka na, Nay. Isang butil, isang sudo kanin. Hapon chicken. Buwe. Isang buti. Makaraos ng ulam. Parang ano siya, parang bito ka ng manok. Hindi. Pwedeng chicharon. Chicharon ano. Ika nga na si Kupar. Chicharon. Ano natin? Kakyang. So, ayun na. Tapos na tayo magluto. Napakasimple lang guys. So, let's eat! Dali na kayo guys. Kain na. Binigyan mo si Ipay. Ba't yan ni ko? Anak na ganan. May ketchup ka ba dyan, Isa? Yung ano lang yun. Yung? Yung ano nasa... Parang ano, kornik ah. Ayap guys oh. Si Ines, oh, talaga. Bakbakan naman. Kamalap lang dito ka. Ba't yan yun ni ko? Rabanan na. Hindi. Ang konti niya, oh. Pero man, sarap. Diba? Ang sarap. Ang lasa. Sarap. Parang ano, parang kornik. Wahi-wala yan. Na mayroong gravy. Gravy mix. Guys, may papakita ko sa inyo. Poging-pogi. Panalo kayo dito. Talaga naman. Anam lang. Ano to? Starstruck. May starstruck kayo dito. Ayan, napaka-pogi. Oo, nakabalat pa yan. Oh, diba? Pogi-pogi nga. Kaway, isang kaway nga. Hey guys. For sale yan guys. Bilhin nyo na. Madi kami magpupo na anti-wet ka kay lakla ko men. Subali man tatay lakla ko men. Ayan, try mo na sa ketchup. Ketchup. Ano ba talaga? Harap na. Ketchup. Yan kumagalang. Oo, nakaangot na na une. Bumukha na naman. Sarap pang ulam yan, Nes. Sarap pang baon ni sa school. Ano yun eh? Secret. Ito pala magandang gawin din sa ano na kakainin ng bata. No? Ano siya, advisable para sa mga bata. Para kainin ng bata. Yung Pag mga ganitong natikman to ni luto. Jessica, gusto niya to. Sarap na ketchup. Punan na to. Pero May makikikain. hapunan kami kila Gigi guys.
Kami Si Gigi wala makipalano. ngayon kasi nga, meron silang event. Ikakasal yung... Kakasal yung bunso nila, nauna na siya. Kaya, bilhin nyo na si Gigi. Si Forever G, ano na? Mga mga kayo pa, panganan man di bibirukin yun. Kung na pa ako next, kanina ayaw ko pa. Hindi mo tinaran siya nanay mo. Kung si tayong yun, ay, isa ka pa lang, siya nakatatlo na. Kailan yung pizza? Ay, nagpilawin. Tsura niya. Hindi magkain na. Nagligaw mo mga ano, nagbabatik. Ay, na natira. Sarado kami sa itutilid di sa bulyo. Masarap mo yung ganyan lang. Ba't yung pinatigim mo sa akin malaki? Gila. Buo. Ging ganun ma? Nagbobo siya. Buo. Kanina maraming buo. Isang utang. Ay, Mas masarap nga. Bigat kasi ang lasa niya. Minerienda lang pala natin to. Buti na lang maya po ng kila Gigi. Ala, bus na guys. Naupot lang. Lalo na di itong bangi bata raw. na to. oh. Tayo man makipalanit na bangi rin. Gay, koy kuyaw. Masarap, Nes? Anong mas gusto mo ngayon? Fried chicken or tulia fried? Tulia fried. Tulia fried. O sige, bukas kukuha pala niya. Fried tulia. So yun na nga guys, mag-isa ako mag-outro ngayon dahil sila ay mga busy na mag-inlaw. Thank you so much po sa panunod. Bye guys!